Gikumpirma sa gwardya sa project site sa nagpadayong konstruksyon sa Coastal Road sa Santa Ana Wharf area nga halos kada gabi ug kadlawon sila makawatan. Gani, ginabato sab sila. Sa kadako sa project site, ang mga gwardya rasab ang bantayan sa mga kawatan. Gandagan sila sir, matake po sila na oras tayo alauna, alas 2. Timing na kanang una sir. Matake sila kaya kadlawon sir, matake sila. Mo sir, mamong ilikayan po sir na ginabawalan dyan na muna mulapit sa muduol sa project kay basing ba discrash sa simba ko kami basulo na sa engineer yung ganun gipabayaan na mo ng mga bata diha bato lang sir perminti may mag-conduct probing mi diha sir batuhan mi bigla lang may batuhan mi tapos dili lang kay kaisang bato halos pila ka bato ang muukan sa mua sir mo alis sir naniguro lang jud mi sa mua ang kuan mo kay lisod na sir, madiscuss namin, wala na. Subay sa report sa DPWH 11, mga bakal, krudo o kable ang ginakawat. We have received reports of incidents involving theft sa tuwang mga project sites sa nagpadayon na Davao City Coastal Road Project gikan sa pagpangawat sa mga kable, bakal o krudo na ginagamit sa atong contractors ongoing na construction niini. We have already coordinated the said matter to the local police and they have given their commitment to increase their visibility ug eventually dakpon ang mga tao na nagpalayo ni ining mga pagpangawat. We have also advised our contractors to be more vigilant ug i-increase ang security sa ilang project sites aron dili na mausab ang mga panghitabo. Ginaimbestigahan pa sa mga pulis ang sunod-sunod nga kaso sa pagpangawat sa project site sa Coastal Road Construction sa Santa Ana Wharf ning syudad. Pero gidudahan nga mga minor de edad ang usa sa mga responsable niini. Actually nung natanggap namin yung reklamo, tinap na rin namin yung barangay. So in-inform sila na kung pwede makausap natin yung mga leaders diyan. Anyway, papalaw pa namin ulit sila mamaya, then bukas patawag sila. O kaya ibisita namin sila sa barangay nila kaya gusto namin makausap yung mga elders o mga leader nila dyan sa purok nila kaya para ma-inform namin sila sa nangyari tapos mabigyan natin ng address ang problema natin kasi sila kilala man nila yung mga tao dyan. So kung may salita sila dyan sa community nila siguro makakatulong din sila sa atin para maayos natin tong problema dito sa Coastal Road. Apil sa ginasubay sa kapulisan ang mga junk shop nga posibleng ginahandusan sa mga kinawat. Kung masakpan nga nagapalit sab kini og mga kinawat, kasuhan sa mga pulis ang tag-iya sa junk shop. So yung unang aksyon na ginawa natin sa PNP, pinuntahan natin yung mga junk shop para magkaroon kami ng backtracking. Kasi once ma-identify namin yung mga bakal talaga kung kinuha dito kasi yung mga bakal na kinukuha dito sir is yung mga scrap, yung mga kaya lang din mapulot ng mga bata. So punta kami sa mga junk shop, conduct tayo ng visitorial power, saka ng visitation doon, then wala naman din tayo nakita. Then kinausap na natin yung may-ari na sinabihan namin na kapag may makita kami dito na galing mismo doon sa site na possibly ma-identify ng mga natin doon, personnel doon ng nagtrabaho sa kanang guard, we will file charges against you, yun sa fencing law natin. Tungod sa panghitabo, pakusgan sa mga pulis ang police visibility sa project site. Nag-deploy na sab og mga barangay tanod sa lugar aron dili makaporma ang mga kawatan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.